Usahay ang time sa atong life, abi kay lagyo man ta. Kung ikaw karon yan ay uyab nga gwapa, Sana all. ayaw og kumpiyansa. Kaya ang panahon karon tanang tao na nakatutok sa social media. Basin unyag mabiyaan pa ka. Mapababae man o malalaki, dili tanan sila ha nanuli gwapo-gwapa. Sana all. Kay kasagaran sa ilaha, balag bati pa kayo kag hitsura, basta doon na lang kay daghang kwarta, makaana-ana na kayo. Buti pa yung sibuyas, kahit na nagpapaiyak, minamahal. Eh ikaw, umiyak ka man ng umiyak, hindi ka na mahal, hindi ka na mahal, hindi ka na mahal. Kapoy naman sige panulig kwarta. Bakit? Mauman lamang gihapon. Maayo pa siguro yung magtago. Para ang kwarta na po'y manuli sa kuha. Pagkalay kung wala kay kwarta, pirmi kang malu. Bedi ay nagpa shout out dire. Ay basin kunog na ay nakalimtan ba? Shout out kuno sa nang huwa mong kaguran. Huma naman ang inyong handaan. Basig inyong hingkalimtan, basin unyag mapanabdusan pa ng kaguran. Ang inyong gitunuan, matod pa nila, wa man kuno ninyo gitagaan. Abis na nasaktan. Minaw tagbalita. Okay, udturon, masig unsay kuan. 18 oras ang inabot bago natunton ng bangkay ng isang batang 7 taong gulang na nalunod sa Pasig River. Aksidente lang umanong nahulog ang ilog sa bata. Nahulog ang ilog sa bata. Nahulog ang ilog sa bata. Nahulog ang ilog.